Hello guys, welcome back to my channel. So, dito tayo ngayon para hindi magmukbang, kundi mag-unbox tayo sa mga dumating na ay para hindi siya unbox kasi ganito yung nakaselopin. Mag-open tayo ng mga dumating na mga ewan ko, mga padalag guys, iwan ko ano yun, hindi ito bumba. Pero before that, dahil gutom yung lola ng probinsyana, kakain muna tayo ng crackers at Dolce Bar kasama na Royal dito. So, kain muna ako ha. Tapos yan, mag-unboxing tayo. Tara! Mag-open na tayo at ayan, excited na yung lola ng probinsyana dahil it was my very first time na makatanggap ng ganito karami na regalo. So guys, thank you so much. At sa mga hindi nagpakilala guys, sana may mga pangalan dito sa pouch or sa box para ma-shoutout ko kayo. Okay guys, so I'm very excited. Parang birthday ko lang ngayon, hindi ko pa naman birthday. Malayo pa yung birthday ko guys. Oh my god. So thank you so much and ayan, open tayo. Sisimulan natin sa pinakamaliit. Damit na off-shoulder. Ayan. Ayan, cute. Oh my god. Forever 21, guys. Oh my god. Ano ba yan? So guys, next naman tayo. Ito. Parang pantalon talaga siya guys. Ang pangalan niya ay Jeffin. Shout out to Jeffen. At kung nanood ka man ngayon dito sa channel ko, wag mo kakalimutan na mag-like na din. At shout out to you. May regalo ka sa akin. Na-receive ko to nung araw. Hello guys. Pantalon. Ang saya. May damit pa at may pantalon. Guys, yung brand niya is Indigo. Ayan. Oh my God! Thank you sa'yo po. Thank you po. Manood ka po sa lahat ng video ko. At, oh my God, thank you so much. Grabe. Ang saya talaga, guys. First time ko po magkakaroon ng pantalon na Indigo, guys. Eh kasi, itong lola niyong probinsyana to, hindi kasi ako bumibili ng mamahaling gamit kasi alam naman natin walang magpo-forever niyan. Kahit jowa mo, iiwan ka rin yan. Joke lang guys. Pero guys, thank you talaga. Thank you. Oh my God. Dalawa yung inubusan namin. Ang kalat na talaga dito. Forever 21. Hello, ang cute. Ang cute niya. Susuotin ko talaga to guys. Lahat ng mga binigay niyo, susuotin ko. So, pa-shout out kay Ann ng Mateo Rizal. So, sila ng San Mateo Rizal guys. Sa Manila ba to? Dalawa to eh. Wala, ito yung isa. Sexy. Wow, sexy. Oh my God. Oh my God. Ang dami ko ng damit, guys. Pinapasexy nyo talaga yung probinsyana nyo. Salamat ha. Salamat kay Ann from Rizal. Salamat sa dalawang pa-dress mo. Oh my God. Binihisan nyo talaga ako, guys. Ang damit ko hindi naman talaga branded, guys. Kasi nasanay na tayo
kahit hindi branded yung gamit mo, ang importante, pahahalagahan mo. Ayan. So, next na ito. Dito na tayo. And I seal it na damit pa rin ito. Ay! Tapos sa 2GO daw, or 2GO Express. Tapos, ayun, sabi ko, sino to? Ganto-ganto. Saan mo nakuha yun? Sa ano ko daw, sa YouTube channel. So, thank you po dito. Dahil mahilig daw kasi ako gumagamit ng cup or talo. So, binigyan niya ako na. Wow! Red colors! Ay, kulay gatas. Ito, parang last na ito. Para saan ba ito? Diretso. Ganito din. Sa liig to ba? Sa liig to. Yung parang kay ano. Goblin, guys! Goblin ano? Yung ganito sa Goblin. Oh my God. Thank you talaga. Parang birthday ko talaga. Yung ganito karami. Grabe. Thank you so much. Pa-shoutout sa'yo. At ilalagay ko dito ang pangalan mo. Nakalimutan ko. Tapos yung message mo sa akin. Guys, ang i-open ko naman is gift to ng amo ko. Shoutout to Ning Mika. Thank you for this. At halos lahat box na. Kaya nung nakita ko sa FB ko. Ano kaya ito? Masuot nga ito. Gusto ko yung red. Oh my God! Made in Korea, guys! Oh my God! Made in Korea. Ito din. Made in Korea lahat. Ito din. Oh my God. Ang mamahalin yata nito. Hello guys, thank you so much. Isusuot ko nga ito. Suot nga lang. Ayan. Maganda na ba ako? Ayan. Ito. Oh my God. Hala. Oh my God, juice dispenser, guys. Hindi ko na malayan. Hello, juice dispenser, guys. Thank you, Ma'am Ning-Miga. Thank you. Ayan. Oh, may juice dispenser na. Kung magagamit ko talaga to, guys, sa birthday ko. Silent mo na yung birthday ko. Guys, actually, wala akong handa niyan. Ayan. Oh, may juice dispenser na. Kung magagamit ko talaga to, guys, sa birthday ko. Silent mo na yung birthday ko. Guys, actually, wala akong handa niyan. Parang ganito. Ay guys, may nagbigay pa sa akin ng, teka lang, kukunin ko. Guys, may nagbigay sa akin itong brown jacket ko, na kaibigan ko. Pa-shout out to you, Mr. Shadow. Kasi binigay mo sa akin ko. Basta, isusuot mo na ito lahat. All my ladies, wind to the left.
sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching. And para din naman ma-update kayo sa lahat ng mga videos ko na i-upload, is click nyo lang yung notification bell na tapat ng subscribe button. Kita-kits sa next video.